Kung merong nagtatago dito kay Gerald Bantag. Sino siya? Sino ang may kakayahang magtago dito kay Gerald Bantag? Sino-sino ba mga galit kay Gregorio Katapang? Unang-una dyan si Gerald Bantag, yung mga drug lord ngayon sa loob ng Bureau of Corrections, sa kayong mga empleyado ng BJ ng uh, Bureau of Corrections na hindi po nakakapagnegosyo ngayon dahil napigilan sila ni Katapang. Nabulag na sila sa pagsuporta dito, no? Hindi na nila alam kung ano yung katotohanan sa kasalukuyan. Wala daw kaso. Bakit daw wanted si Bantag? Kaya nga ipinagpipilitan pa nila ibalik sa Bureau of Corrections. May kaso po si Bantag. Double murder. In fact, ang NBI po itinaas sa 2 milyong piso ang reward sa anumang informasyon na maaaring magdala sa pagkakaaresto dito po kay Bantag at isang milyon naman para po kay Sulweta. Yun, magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay August 18, 2023. Ang isang tanong, ikaw ba ay supporter nitong si Gerald Bantag? E kapag ka-supporter ka, ka ng Gerald Bantag, maliwanag nakalaban ka ng gobyerno. Bakit? Wanted po kasi ito si Gerald Bantag sa kasong double murder. Yan po ay nakalulungkot. mag iisang taon na no, simula po nung ipinapas lang ito pong si... Percy Lapid, noong October 3, 2022. At dahil po diyan, pinaslang din noong October 18, 2022, si June Villamor. Hindi naman lingid sa inyong kaalaman nung naging kwento niyan, ano, mga tol. Pero ire-refresh po natin muli sa publiko ang pangyayari po na ito. Sapagkat mukhang nakakalimot na po yata tayo. Even ang ating authority, sana hindi naman nakakalimot sa pagkakataong ito. Kasi hindi naman, hindi sapat na magkaroon ng kaso ang isang tao para masabing merong hustisya. Magkakaroon lamang ng hustisya sa pamilya ng mabasa, partikular kay Percy Lapid at kay Jun Villamor, kung mapapanagot ang mga taong nasa likod ng pagkakapas lang sa kanila. At ang sinasabi ng authority, ang National Bureau of Investigations natin, ang taong nag-utos na ipapatay si Percy Lapid at saka si Jun Villamor ay ang dalawa, si Gerald Bantag at saka si Ricardo Solueta na ngayon ay nagtatago sa hindi natin malaman na lugar. Sila po ay merong dalawang milyong pisong pabuya para po sa pagkakadakip o anumang impormasyon na maibibigay ng magbibigay ng informations nga na ito sa ating authority. Dalawang milyon para kay Gerald Bantag at isang milyon naman para dito kay Ricardo Solueta. Kung merong nagtatago dito kay Gerald Bantag, sino siya? Sino ang may kakayahang magtago dito kay Gerald Bantag? Pero alam nyo naman, kung ang pagbabasihan po kasi natin, yung mga report na lumabas before, e eh talagang nagkamal po ng napakalaking yaman itong si Gerald Bantag dyan sa Bureau of Corrections. Ayon nga kay Engineer Toto Kausing, di ba? Doon sa kanyang vlog, itong si Gerald Bantag kumikita ng isang milyon kada araw. Kada araw po ang pinag-uusapan doon, mga tola. Ayon yan sa vlog ni Toto Kausing, partikular doon sa, sa pangungulimbat sa pondo ng pagkain ng mga persons deprived of liberty. Mahigit daw po sa isang daang milyon ang nawawala sa pondo ng uh, Bureau of Corrections doon sa pagpapakain kasi ang sistema kailan lang din natin nalaman nasa 70 pesos akala ko nga dati 90 pesos kasi sa eskwelahan ang tinuturo po namin 90 pesos si eh, 30 pesos per mil pero napag-alaman po natin sa hearing ng kongreso at senado 70 pesos per mil lang pala 70 pesos per day lang pala ang pagkain ng mga persons di private liberty eh ang dami po nun. I-multiply nyo po yung 70 pesos sa 39,000 na persons deprived of liberty. I-compute nga natin kung magkano po iyan. O 39,000 ang total approximate na bilang ng persons deprived of liberty times 70 pesos. Sa isang araw, gumagastos ang ating gobyerno ng 2.7 milyon. Ano? 2.7 million pesos. Eh, ayon dun sa vlog ni... Nitong si Engineer Toto Kausing noon, nung kasagsagan pa ng issue dito kay Bantag, eh, kalahati daw po sa pondo ng pagkain ng, per ng preso, ng Persons Deprived of Liberty, hindi naman na ibibigay sa mga PDL. Bagkos, kinakat kong pa ito. O, di malinaw, oh. Kung ito'y tinakat kong mahigit sa isang milyon kada buwan ang maaaring nawawala sa pondo ng gobyerno at nabubulsa sa pamumuno ng mga taong katulad nitong si Gerald Bantag ayon kay Toto Kausing. Balik ako sa mga komento po ninyo. Si Christopher Lloyd Sanggalang, good afternoon po sa inyo. Kay Mami Lou RD, shout out to all. Nakahabol din, maraming salamat kay uh, Wonder Woman. Sabi ni Wonder Woman, duda ko si Digonggong. O ngayon, puntahan natin ang uh, lumang balita. Jerry Holgado, hello po sa inyo at sa lahat. Good afternoon. Meron kasi tayong balita noong June 21. Ano, almost uh, two months na po ito. Ang headline po ng Pilstar, nakalagay po dito, Bantag being tipped off to evade arrest. Sa madaling salita, may nagbibigay daw po ng impormasyon dito kay Bantag para po hindi siya mahuli. Baka kapagka malapit na po ang tracker team ng ating PNP, particular ang CIDG, eh may mga tao na nagtitip dito kay Bantag o malapit na sa iyo ang uh, tracker team ng NBI saka ng CIDG. Umalis ka na dyan sa pinagtataguan mo, lumipat ka na sa ibang lugar. Baka ganun po iyon, ano? Basahin po natin yung balita. Sabi po dito, DOJ official sites ex bucor chips network within police. Wow. Within police mga tol kasi hindi naman makakaila. Class 96 itong si Gerald Bantag PNP eh. PNPA graduate po ito, class 96. Pero sana sa mga sir natin diyan na class 96 eh mangibabaw po si inyo yung hustisya Mangibabaw po sa inyo kung ano po ang inyong sinumpaan to serve and protect hindi po mangibabaw ang pagiging classmate ni Gerald Bantag sa inyo pong class ang mga classmate kasi nitong si Gerald Bantag mga full pledge kernel na karamihan po dito baka may general pa no Manila, Philippines. Former Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag has been receiving tips that have been helped him evade authorities. Leads on his whereabouts. Oh, yan ang isa sa pinaka-simpleng explanation dito mga tol kung bakit hanggang sa ngayon hindi po ito nahuhuli si Bantag. Maaaring meron talagang nagbibigay sa kanya ng mga tip para hindi po siya mahuli ng ating otoridad. Yan ang sinambit ng Department of Justice noong June 2023. Bantag and his deputy Ricardo Sulueta are being hunted for involvement in the murder of broadcaster Percy Lapid and alleged middleman Cristito Villamor Palana, as well as for torture complaints filed by inmates in Bilibid. Ayon kay spokesman Miko Clabano ng Department of Justice, Bantag, as you may know, is also a former police officer. O iko-correct natin na si spokesperson Clabano. Hindi po siya former police officer. Siya po ay former jail officer. He has a certain network as well as within the police. Yon, totoo po yon. Kasi class 96. May mga classmates si Bantag na nasa Bureau of Fire and Protection. May mga classmates siya na nasa Philippine National Police. May mga underclass siya at upper class na mga kakilala sa Philippine National Police na nasa PNP, BGMP at sa BFP. And I guess, sabi ni Clabano, also in other law enforcement agencies, which makes it a little bit tricky. Si Bantag po ay taga Baguio City o native of Baguio City and naniniwala po sila na siya ay gumagala-gala lamang po diyan po sa area ng kanyang pinanganakan. Particular, marahil siguro, diyan po sa Baguio City. O kaya, kung hindi nabibigyan ito ng tips si Bantag, eh definitely, mauhulit mauhuli ito. Tingnan nyo yung eksena sa Bureau of Corrections ngayon, mga tol, nalalantag na sa publiko itong nagtago, tumakas pala, na una pinalabas, napatay na, na si PDL Michael Angelo Kataroha ay nahuli na po ng ating kapulisan kahapon doon po sa Angono Rizal, sa kanilang lugar, sa bahay nila. Kumakain pa nga ito ng nahuli ng mga pulis Angono. At ayon sa kwento nitong si Kataroha, eh, siya ay tumingin lamang sa isang tao na kakahugis ng kanyang katawan, kasinlaki ng kanyang pangangatawan, at ginaya po ang tao na ito at nagpakilala na ang pangalan ay Julius Villamor. Ano? Ito pong si Kataroha, nakakulong po ito sa kasong Karnaping at saka anti-pensing. Ano? Uh, paliwanag natin ng konte ng bahagya kung ano yung dalawa, yung karnaping pag nanakaw po yun ng motor o kaya ng kotse o ng motor vehicle sa madaling salita. Ngayon, yung anti-pensing, ito naman po yung bumili ka ng ipinagbabawal na, ay bumili ka ng nakaw na gamit o kaya yung nakaw, ibinenta mo. Uh, either way, you can be held criminally liable for anti-pensing law. Ngayon, balik tayo doon sa kwento. Nakakulong yan at sinasabi na magaling daw magtago. Perhaps, baka nakita ito, ito, imaginations ko lang. Baka nakita itong pagkakataon ng mga galit kay Gregorio Katapang. Sino-sino ba mga galit kay Gregorio Katapang? Unang-una dyan, si Gerald Bantag. Yung mga drug lord ngayon sa loob ng Bureau of Corrections. sa yung mga empleyado ng, BJ, ng uh, Bureau of Corrections na hindi po nakakapagnegosyo ngayon dahil napigilan sila ni Katapang. O, baka gawa-gawa, kaya ang nangyari, nakatakas itong si Kataroha. Pero inyo, napakadali nung ginawang pagtakas. Katulad nung sinasabi natin kanina, naghanap lang ng kawangis ng kanyang katawan, nagtatak sa kanyang uh, sarili bilang bisitor, tapos nakamalayang dumaan doon sa mga gate mula sa maximum security compound hanggang sa makalabas sa gate ng Bureau of Corrections, New Bilibid Prison. Nakakapagtaka, di ba? Sa sobrang higpit ng security dyan, e eh, ganun ka lang tatakas. Kaya nga sabi ni senador Ronald De La Rosa, hindi ako naniniwala na may makakatakas sa maximum security compound. Eh. Sabi ni senador Ronald De La Rosa, kasi he has been there, naging view core chip siya. Eh. Alam niya kung gaano kahigpit ang bantay sa maximum security compound. Yet, ito ang isang kataroha nakatakas. Ang tanong, siya ba talaga ay nakatakas o pinatakas? Sino naman ang mga motibo para magpatakas dito kay kataroha? Yan ang naglalaro sa isipan ko. Yung mga taong gustong maalis itong si Gregorio Katapang dyan sa loob ng Bureau of Corrections. Ngayon, balik tayo dito po sa binabasa natin. Sabi pa po dito sa balita, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla said on Monday that Bantag could be anywhere in Northern Luzon. Ayon kay Clabano ulit, we need to pinpoint exactly where he is and to time the operation or the arrest to properly catch him off guard. Eh, Sir Clabano, DOJ Secretary Boyen Remulla, SILG Secretary Benhor Abalos, Chief PNP, General Benjamin Acorda, sir. E, tingnan nyo po yung mga tauhan po ninyo. Baka meron pong nagtitip kay, kay General uh, Gerald Bantag. Ano? Dapat kapag ka kumikilos po yung tracker team ng PNP, talagang mga mapagkakatiwalaan ang kasakasama po ninyo. Kasi eh, kung nagtatago, for example, sa isang lugar si Bantag, tapos papunta na doon yung tracker team, Maya-maya, naitip ka agad, o, nandiyan, papunta na kami dyan, di useless. Wala na doon yung pupuntahan nila at huulihin nilang wanted sa batas na si Gerald Bantag. O, tuloy ko, ha? The National Bureau of Investigation, sabi kasi ng mga Bantag fanatics, wala daw pong kaso si Bantag. Talagang nabulag na sila sa pagsuporta dito, no? Hindi na nila alam kung ano yung katotohanan sa kasalukuyan. Wala daw kaso bakit daw wanted si Bantag? Kaya nga ipinagpipilitan pa nila ibalik sa Bureau of Corrections. May kaso po si Bantag. Double murder. In fact, ang NBI po itinaas sa 2 milyong piso ang reward sa anumang impormasyon na maaaring magdala sa pagkakaaresto dito po kay Bantag at 1 milyon naman para po kay Sulweta. Okay? Bantag had signified this intention to surrender twice in the last two months nung may sa kanong April pero keme-keme lang, hindi naman totoo kasi hanggang ngayon hindi po siya sumusuko. The bounties indicate that the fires Refusal to surrender has forced the hand of authorities who want them in custody before the lapid killing marks its first year. Sana. Kasi ano nang date na August 18. August 18, mga tol. Almost two months mag uh, mag anibersaryo na po ang pagkakapatay kay Percy Lapid at sana bago mangyari po yung anibersaryo ng kamatayan nitong si Percy Lapid mahuli na itong si Gerald Bantag at si Ricardo Solweta. O Lapid Percival Mabasa in real life was shot dead in Las Piñas on October 3. Villamor was believed murdered while in detention at the New Believed Prison in Muntinlupa. Based on the timeline of the kill contract map last year by the DOJ, Bantag allegedly gave the order to kill Lapid and tasked Zulueta to lay down the instructions on delivering the hit. Villamor's murder was also allegedly ordered by Bantag. Shortly after the gunman, Quijard surrendered to authorities. It was in October 18, eh. around 10 in the morning, nang pinarasenta kasi itong si Joel Escorial ng ating SILG secretary na si Benhur Abalo sa harapan ng publiko. At after that, after a couple of hours lamang, exactly past 2 PM, no nat exactly past 2 PM eh patay na itong si June Villamor Morjaan po sa New Bilibid Prison. At ang sinasabing nag-utos ng pagpapapatay sa kanya ayon sa NBI, si Gerald Bantag. o oh, the murder charges are among a string of criminal cases that Bantag and Solueta are facing. Sa totoo lang kasi mga tol, napakarami pang kasong kinakaharap nitong si Gerald Bantag. Nandiyan ang paglabag sa Republic Act 9745 or the Anti-Torture Law of 2009. Nandiyan ang grab and corrupt practices violations. Nung siya po ay Bureau of Correction Director, sinasabi na merong tatlong prison and penal farm na supposedly may budget na 300 million pesos ang dapat kumpleto na. Pero ang nagagawa pa lang is nasa 60% nung construction. Pero bayad na po ito ng 90 to 95%. Kaya nasaan na ngayon yung natitirang 30 plus percent para sa 300 million pesos kada isang doon sa tatlong penal and prison farm na yan na proyekto. O, tuloy ko pa ang binabasa ko ha. Last month, they were indicted for allegedly torturing two inmates at the NBP. Pero wala pang malinaw na balita dyan kung meron na silang warrant of arrest para po dyan sa panunorture. Ano? Ang sigurado lang natin, meron silang warrant of arrest para po sa pagkakaaresto, doon, para po sa pagpatay doon kay Percy Lapid at saka kay June Villamor. Guards from Iwahig Prison and Penal Farm in Palawan have also fired filed a torture complaint against Bantag. Ito naman yung mga Bucor personnel na sinasabing minamaoy nitong si Gerald Bantag. Ang sabi kasi dito mga tol, itong si Gerald Bantag kapag ka nalalasing maoy, lagi niyang kinukursunada yung mga gusto niyang korsonadahin sa madaling salita kapag kalasing po ito. O napagkursunadahan niya during that time, ang sarili niyang mga tauhan sa Bucor, Bucor ano? Kaya nagsampa rin ito ng torture complaint laban kay Bantag. Bucor Director Gregorio Katapang Jr. has filed, ito na yung sinasabi natin, plunder, grab, malversation of public funds, grave misconduct and dishonesty against Bantag over the allegedly anomalous bidding for the construction of prison facilities in Davao, Leyte, and Palawan, amounting to about 1 billion pesos. The Philippine National Police reiterated its call for Bantag and Sulweta to surrender following announcement of bounties for their arrest. Batuno Abel ito, mga tol. Ano, walang nangyayari kasi hanggang ngayon hindi po sumusuko itong si Gerald Bantag at Ricardo Sulweta. Ine-enjoy ang kanilang bakasyon. PNP spokesperson Colonel Jim Pahardo said, Bantag and Sulweta should turn themselves in and face the charges against them. Pahardo said, the PNP welcomes the bounty as it could encourage people to come forward and give information. O kaya pinapakalat din po natin ito mga tol. Baka kasi may mga mag-interes sa halagang ito, particular sa mga nakakakita ngayon dito kay Gerald Bantag o ma nakakakilala sa kanya at alam ang kinaroroonan niya. Pag-isipan po, dalawang milyong piso po iyan, ano? Ipagkanulo nyo na si Bantag. Total, mahilig naman ang ilang mga Pilipinong magkanulo sa kapwa Pilipino. Pero inyo, pagka ipinagkanulo nyo si Bantag, nakatulong pa kayo sa gobyerno. Pero yung mga nagkakanulong Pilipino sa China, eh, mga traidor ng bayan yan. Kayo, pagka ipinagkanulo nyo si Bantag, hindi kayo traidor ng bayan. Kakampi pa kayo ng ating gobyerno. Kasi maliwanag naman dito mga tol, ang mga tao na kumakampi dito kay Gerald Bantag at sumusuporta dito, yan ay kalaban ng gobyerno kalaban ng gobyerno si Gerald Bantag ngayon. Siya ay inuusig ng ating batas pero hanggang sa ngayon hindi po siya nagpapakita sa publiko at higit sa lahat ayaw niya pong harapin ang mga paratang na ibinato sa kanya ng mga komplainan at natin ng ating authority. O, paalala lamang po ito kaya po tayo nag live streaming para po ipaalala sa publiko na malapit na ang isang taon nakamatayan kamatayan nitong si Percy Lapid. Nakakalimot na tayo. Magaling lang ba tayo kapag ka sikat sa panahon yung topic? Pero kapag ka, katulad nito, nagsasubside na sa harapan ng publiko, kakalimutan na natin, huwag tayong ganon. Dapat kahit paano bilang partikular sa ating mga vlogger na sumusuporta sa kasalukuyang gobyerno, e eh, ipaalala natin sa harapan ng publiko na merong dalawang takas sa katauhan ni Gerald Bantag at Ricardo Sulweta ang pinagahanap po ng batas at meron po silang kaukulang reward, 2 million pesos para po kay Bantag at 1 million pesos para po kay Ricardo Sulweta. O paalala lang po 'yan ano, bago tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, maraming maraming salamat po sa lahat po ng ating mga manonood, sa lahat ng mga bashers ko rito, ipakalat po ninyo 'yung mga sinasabi ninyo na ayaw kong tigilan si Bantag eh, ayaw nyo din kasing tigilan si Pangulong Bongbong Marcos kasama si Secretary Boying Remulla at, DG Gregorio Katapang Jr. Kung hindi nyo sila titigilan, sige, pagpatuloy natin ang laban dito po sa social media. Maraming maraming salamat. Shoutout po sa lahat po ng ating mga manunood.